Kita po talaga yung 50 pesos na tumpukan. Po, tumpukan, no? Hello, nanay. Shout out po. So marami po talagang tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, nakita po natin yung mga tumpukan po nila, oh. Ito na ngayon, 200 pesos. Ito po yung Kamanaba tiles na bentahan po ng mga murang tiles dito sa Malabon Fish Market. Lapu-lapu po, 160. 100 pesos po. 160 pesos. Si Ate Vicky. Si Ate Vicky po. Nagtitinda po dito sa Malabon Fish Market. Lapu-lapu. Sige po. Ha? Nagkakaulian ngayon. Yelo kami lahat. Sarap, bossing, masarap na. Yung tumpukan magkano? 50 lang yan. 50 po Saray-saray yung gito. tumpukan. Pampangat. So, Tilapiang Batangas, 110 po ang per kilo. Nahanap mo talaga ako. Ah. Nawala ka sa kabila, ah. Oh, ganun na yung vlog. Maaga nga eh. Lag. Tuwid naman kami. So, magandang umaga po sa inyong lahat. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no, kung saan ay marami pong mga namimili nating mga kababayan. So, medyo malinis po ngayon yung lugar dahil meron po nag-clearing na MCAT ng Malabon City Hall. So, alamin natin yung mga presyohan at sitwasyon po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Tara! Nakakamura kayo. May magkano yung bato, Toy? Isang tabo na yon. Salamat. Nasa gilid kayo lahat, ah. May clearing. So dito, pinainit pa po talaga yung 50 pesos na tumpukan. Ngayon MCAT yung ano yun, no? Malabon City. Sige pa, salamat pa tay. So 50 pesos po tumpukan, no? Hello, nanay. Shout out po. So, nandito po lahat sa gilid yung mga nagtitinda po ng mga isda dahil meron pong clearing operation ng Malabon City. Salamat po, nanay. Atras. Boss, okay na. Bossing.
Sandaan yan, marami ang tubo. So marami po talagang tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, nakita po natin yung mga tumpukan po nila. Oh. Murang-mura na. Dito mura sila. Salamat. Idol. Nasa gilid kayo lahat ah. So kilo po ng tuna ngayon 200 pesos. Hipon. 280 po ang per kilo ng hipon. Sa kalawang, pusit. 160 po ang per kilo po ng pusit kalawang, no? Yung tuna po ngayon 200 po ang per kilo. Ito po yung Kamanaba tiles na bentahan po ng mga murang tiles dito sa Malabon Fish Market. Boss, good morning. Good morning. Tama na. Scan. Ilagyan mo ng ano ha. Gilid yung tarihan mo yung may bastang pumunod. Ha? Para putol yung ticket. Lapu-lapu po, 160. 100 pesos po. 160 pesos. Wala si Ate Vicky. Si Ate Vicky po. Nagtitinda po dito sa Malabon Fish Market. Lapu-lapu. Sige po. Ha? Renta. Hoy! Shoutout dyan pala, matubal sa Malabon! Nagkakaulian. Nagkakahulihan ngayon. Yelo kami lahat. Pre, ano ba pre? Sarap, bossing, masarap na. Barna, di ba yung mag-barna? Ay, Lorna! So dito meron pong hipon, 280 po ang per kilo. Ipon good qualities. Tapos may kung tumpukan magkano? 50. Wait lang yan! 50 po Saray-saray yung ginto. tumpukan. Pampangat. Ano ba, bili ka na? Tay, ano tayo? Ano tayo? Uy, alis kayo dyan, umaharap pa kayo dalawa. 3-4. Oh, 30 na lang kuya, 30 oh. Kapa kuya. Ano bang kilo? 50 mo. So lahat po ng mga nagtitinda po natin mga tindero at tindera ay nasa gilid po ng Malabon Fish Port sa labas po, no? Medyo nagki-clearing po ngayon yung MCAT dito sa Malabon City, kaya yung mga paninda po nila dito po lang sa gilid po ng Fish Port. Yan po yung mga presyon po ng kanila mga paninda po dito sa Malabon Fish Market.
Dito may ipon po, 250 po per kilo. So, tilapiyang Batangas, 110 po ang per kilo. Nahalak mo talaga ako ah. Ah, Nawala ka sa kabila, ah. Oh, ganun na yung vlog. Maaga nga eh. Basalan, shout out. Nandiyan yan. Hello, what's up, vlog? Bakit naman kami? Vlog yan kaya? Oo. Laki ng pusit, ah. Pusit Kalawang. Sa YouTube. Boss Lando Explorer. Boss Lando. Ano yan? Ulo ng giant speed yan. Malalaking pusit. Yung laman yan na, export na. Karating na ng pagto. Ay, may-ari niya po. Sa kulay ko. Kailangan mo po. Ayun ang isang Goku. Yan. Goku. Hanggo. Sayang yan. Nakakalap niya po. Magkakamihami wave to. Sana mo kayo po sa alam. Shout out, idol. Shout out po, shout out. So lahat po ng mga nagtitinda po ay nasa gilid po lahat ng Malabon Fish Port, no. Dahil nga sa nag-clearing operation po ang MCAT at MMDA po dito. So ang mga paninda po nila ay kakaunti lamang po dito sa Malabon Fish Market. Dahil nga sa nag-operation po. Ganito po ngayon ang sitwasyon sa Malabon Fish Market. So, mainit pa rin po ang mga nagtitinda po rito ng mga tumpok-tumpok na isda. Nasa halagang 50 pesos may mauulam ka na pag uwi sa bahay, no? Shout out to. Oh. Alam ko yung trend na. Messi. Messi. Shout out. Oh. So, sa mga susunod na araw po, mayroon kasing concern sa atin ng isang netizen o ibang ating mga kababayan, no? Na tignan daw po natin ang sitwasyon sa loob ng Malabon Fish Port o tinatawag nila ang Malabon Consignation, na para malaman natin kung ano ang presyohan. Galing pa po siya sa Palawan, no? Nagtanong po sa atin at nag-comment dito lang sa ating YouTube channel, no? Kaya kailangan sa mga susunod na araw pupunta po tayo doon at i-update ko po kayo sa ating pagbablog po dito sa Malabon Fish Market. Ay, boss. Nandito na po ako sa loob. Shout out, boss. Nandito na kayo sa loob. Oo, wala na po ako sa labas. Nag-clearing si MCAT.
No problem. Kung sabi mo yung sekretary ko, nandito sa likod ko. Hi! Shout out! Hi guys! So, yun na nga ang sitwasyon po ngayon sa labas po ng Malabon Fish Market, no. Nagki-clearing operation po yung mga MMDA at MCAT po. No, kaya lahat po sila ay nasa gilid po mga nagtitinda. So, maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. Sa susunod na araw po, doon po tayo sa loob po ng Malabon Consignation upang i-update po kayo ng mga presyon din po doon sa loob. So maraming salamat pong muli at mabuhay po kayo. God bless po.